Uy! Dinakot na. Dinakot na. Mga ka-G, Kabols po. Yan. Gagambols TV po. Gagambols TV. Tropa ni Kadagit din. Sana supportan din natin. Nakita nyo yung mga pin natin. Lahat kami dito. Kasali pa kami sa Spider Fight. Yun nga lang. First fight ako, laglag agad. Wala tayong magagawa mga ka-G. 1-2 tayo ni... Sino nga pangalan ng boss? Si ano po? Just King. Just King TV ang dumali sa akin mga ka-G. Panoorin nyo na lang sa content niya. Pinasa ko na yun. Ito. Si Gagambols TV, sana supportan din po natin and enjoy natin laban. Game, mabibigat din gagamba na ito. Oo. Yun lang. Boss, ginulat lang boss. Hindi, sa tingin ko nagulat lang. Sa tingin ko nagulat lang. Sila bangaw pa rin eh. Yun lang, dalawan na. Iba talaga ang gulat niya. Yun, iba na. Tumakbo na. Malipas na. Isa pa. Wala talaga. Uy, sira ulo. Dandahan, nakanganga. Dandahan, naglalakad yan sa atin mga kadya. Ano ba yun? Parang robot? Nakagalan mga kadyo. Aga naglalakad, dandahan. Aga naglalakad, dandahan. Sira ulo, gagamba to ah. Pag di, ang ano natin ito mga kadyo, hindi natatalo to, hindi ko tayo tatago. Talo ka na ng laban. Kaya lang ano yung Portuguese eh. Malaki yung ano. Sinong nanalo boss? Sino nang nanalo boss? Sino nag-champion na ba? Wala pa. Pero natalo ko sa Tatay Mendo eh. Sino pa? Ewan ko sino makakalaban ko mamaya. Parang finals ka na ata boss eh. Oo. Yun, si Kadagit, sana supportahan nyo. Ayun, wala talaga boss. Boss, ito boss, labasan mo ng Sige, malalaki labasan to. natin. Malalaki. Palabasan natin malaki to. Kulay itim. Si Gagambols TV. Minsan talaga, ano? Paglalaro talaga tayo mga boss. Pagtalo talaga tatalo. Bit-bit tayo. Basta yung tambay dito mga kadji, talo kami. Pero to, si Gagambols, may labang kapata boss oh. Sa bracket ko to, Team Kaji to, Sa bracket ko to, si Gagambols. Nakapanalo na ako ng dalawa. Dalawa. So, Sa tingin mo- pa-finals na rin ba? Finals ng bracket natin. Bracket Siya namin. sa bracket nila, pa-finals na siya sa bracket nila. Sa West. Oo. Si Southwest. Pasok din si Happy Man eh. Hold up. Dalawa, gagawin. Ay, no, makita lang natin ha. Kasi nag-uusap-usap kami lahat. Yan po. Kaya mga pin. Mga pin na yan ang kalasag namin. Hindi, yan ang pin ng kalasag. Kalasag na mga naglalaro yan. Happy Man. Panalo ka, Happy Man? Panalo ba? Yan si Happy Man. Isa pa. Katapat kami nito. Magkakatapat pala sila. Happy Man, Gagambols TV. Kanegro. Kaumis. Yan ba? Sapot natin dyan, si Sir TV. Ito. Si Boss. Si Boss. Just King TV. Yan ang dumali sa akin mga kaji. Yan. Just King TV ang dumali sa akin. Laro tayo mga boss. Laro tayo. Ito. Sige, walang problema. Yun, malaki na talaga to. Ang laki na. Okay ba sa ito? Sige, walang problema boss. Walang problema. Yun. Tigrian po. Nilabas natin ni Gagambols mga kaji. OS na. Good size to. Para ayos na natin. Sige. Subok natin mga kaji. Subok lang boss. Nag-enjoy lang naman kami dito eh. Subukan natin. Malaki dito sa akin. Talaga na rin. Malaki talaga to. OS to. Malaki masyado. Pero sige. Subok natin. Hindi talaga kaya pala. Sobrang laki. Dinakot talaga. Sobrang laki. Lamang kasi talaga sa size. Pero sinubok natin kasi wala na talaga. Yun na, nabaklaan na yan sa atin. Sobrang laki. Ay! Uy! Dinakot na. Dinakot yung gagamba natin mga kaji. Hindi niya abot. Hindi abot yung kay Kabols natin. Pero sinubok ko kasi ito mga kaji. Gawa na ngayon, medyo tiwala naman tayo. Pero yun, medyo natamaan din. Bilangan ng dalawa. Bigay na natin to pangatlo. Para at least yung rules ng gagamba mailaro natin. Yung kay Kabols natin medyo hirap na rin. Hirap na rin. Pero wala pa rin to, talo tong sa atin dito mga kaji. Kakagatin na to. Sasakmalin no. Baby. Kain na.
Ulos, nananakmal pa yung itim. Nananakmal pa yung itim. Ah, tatabla pa yung itim mo. Ay, wala na. Wala na mga G. Talo na sa atin. Yun, Gagamballs TV. Yan, si Kaballs natin. Yan, si Kaballs natin. Subscribe na lang po. Subscribe nyo na rin, TV. supportahan nyo po. And God bless. May isa pa kaming may isa pa po kami laban sa content ko po. Sa content naman ni boss. Yun. Kaya boss. Thank you.